Makikita mo kung di mo lang. Buwan ko na talaga. Mga 10 ba mga 10. Oy, Aalis ka doon. boy, yung pala yung marunong yan. Ewan ko sabi. Sige ba? Siguro 10. Ayan, sabi. Hindi. Oras. Oras nga eh. Si wala na doon. Sige. Mga to. Kaya mo siya mag-commute. Hanggang bukot na siya. Ay, bukot siya. Takting niya. Naka-video pala tayo. Saka mo ilabas yung banyerang malaki niya. Paglagyan ko na rin. Andiyan sa ilalim pa mo yung banyerang malaki. Banyerang malaki ilalim. Saubang ko lang na mga ganito nang hindi nagkala. Banyerang malaki, hindi na hindi na lang gumagalaw niya. Hindi pa tayo. Ay, tukan na nito yung kalalaman na umiikot. Hindi pa tayo umiikot siya, yung pang ganyan. Yung madulas pang Ay, ay, ay. Galing mo daw yung kwan. Mahirap talaga nun ah. Ihatid yung dalawa. Wala na. Dami yan. Hindi ba kasi kaya kadami malapit na. Yan ang Lulong pala ko. Apat yan. Tatlo lang, ay no? Ay, apat yung binili natin na ito ah. Tatlo lang.
Yun. Tatlo lang. Sabi mo, apat. Tatlo lang ako. Well, baka ano. Tukay? Ay, ano mo kay Ilik? Baka saan ni Tuktok saan ni Ilik? Andyan lang, ginamit ko lang siya kanina. Sobrang baso kasi ngayon. Pwede edad, ito. Batong baso kasi ngayon. Ayaw mo pila. Saan mo kaya nilagay yun? Yung kaya listed na ginamit natin. Yes. Kaya ano kami. Teka! Huwag yan! May dirty yan! Uy! May ipis! Hugasan ko! Hugasan ni nanay! Bulungan ko ka ulan. Nasa bag, yung nahanapin na nasa bag. Nakabukod yun. Ayan, may dalang sala yan, o. Inak ko. Sinuhugas. Huwag dyan, mabubutas yan! Ayun, sinuhugas na yun. Yung bang nakasalang na, hindi ko na alam. Yung malat na hindi namin sila. Nag-aagaw kami kung mga tabi, tawag yung maalat ah.
may bitin, diba? Sa ibabaw ko na lang ilalagay yung bitin. Talagyan ko pa pang kanila. Ano ba tadi? Ano naman ito may tuloy. Lagyan na lang ba? Huwag ka kami. Nilagyan mo kayo sa parang dapat sa ako hindi siya marunong sa inyo. Ang sarap na kanin, ang sarap na tubig. Hindi na isipin na makalit pa nga ba? Ang sarap na tita din. Hindi ka tamang salat. Hindi ka tamang salat. Salat ba? Hindi naman. Ito, nalilagay ka pa rin pa rin. Hindi, salat ba? Hindi ba? Ito na lang ako. Thank you.
ngayon. Ano sa bahay, puro wala. Araw-araw na pupunta namin sa bahay, wala. Ando lang ako eh. Pinikirot ka likod, pinupunta ka namin. Ilang tayo sana kung ilang butaw na wala ka. Ay, hindi namin ngayon, hindi na. Sila na. Sinama po ka na sa mga kanya. Alam ko, doon na kami. Sa mga kasama niya. Hindi ko alam kung sino kasama ko. Dito, alam ko sila Eh, ba hindi nagtag kung ano? Sige, pang-anong araw, 5 araw. Bakit pa nga yun? Kahit ano bang oras yan, kung tayo kailangan natin. Palsik. Sa kilong palsik. Spaghetti. Yan dapat nagkatay na sa talo sa marito. Mabalitaan ka. Babarangay ka. Sino ka malupit na? Sino mo pinili? Kailangan pala kayo, nagpanya tayo ng talo sa malupit, yung magpulong tayo, kasi sigat ang tatlo. Hindi pala ang dito, sigat ang tatlo na sabi. Kaya hindi dito. Hindi niya nag-guide eh. Hindi ko sabi lang, isang ano. Natapos na sa... Ano mo, tayo pupunta? Ano naman sila? Oo. Wala, pumasok na sila. Pumasok sila sa school. Ano ba siya mo? Paano ka sa school? Magandang panta. Ayos yun. Okay. Masok ako. Masok na ikaw. Hindi na lang palagi sa tambay. Ano ba pang pakulit ko ikaw? Wala ko pang pakulit. Agad ka po. Kapag. Tapos mo na. Hindi, naglalaro yun. Kaya pag uwian, hindi sumasabay sa mga kwan. May mga motor, naglalakad. Pag-ilis. Tapos sa Kuya Chop. Kaya pa. Si MJ nga kahapon, nasa namin sa unan na yun. Ano ka na ko? Lasang kamari. Kaya pa, lasang lasay kamari pa eh. Ano ba dito yung bibili ng dalawang sabi? Hindi pa ko magkatay. Pastor, wala ba? Tayo mo na yun. Hindi nga ka na mga kakonburo, sino yung pag-grupo mo. Tita, pupunta na naman bukas eh. Sino yung grupo mo, hihingi Kaya ka. na, panghapon niya. Kaya nahabang pa kahit 20, 30. Makalusin ka na tao. Ayaw naman pala. Yun yung kakagrupo mo. Eh, sabi ni lahat ng binigay sa amin eh. Nagwawalis niya. Mananakati na ako eh. Alis na ako eh. Hanggang doon sa medyo nalang ko na yun. Ayaw din natin makapula ako ng Alas pa lang daw, dito lang. Ngayon pa nga, Akala ko may pangsit na eh. Mamaya pa, nakapili pa kayo. Pinabibigay ko na ng iwan nyo. Ayaw siya, ayaw dali. Ali oras pa. baka man din. Alas 8. Ay, 45. Nililigaw mo naman. Sama. Sama siya sama sa Moletti. Para hindi ko ano. Kami na mo natin, baka naman makamang. Lahat ng kamatis na ako eh. May ito daw yung flavor. Pero, Kasi po kanila po. Ako ngayong gabi. Gusto nga po. layo na yun. Hindi, gusto nga. Kasama kami, ma. Nag-iisay kami. Ay, di ba? Paano naman si Lester? Hindi, hindi po pwedeng ay walang bangka. Hindi kami lalo. Hindi kami sado.
Hindi ako kasi kaya hindi na ako kakain din eh. Hindi ko pa nga tama bakit nagpapal pa kayo, photo pa kayo. Ay, Nawala ko na, nabasa ko na yung mga hindi Oo, nag-post nga. 4:30 pa lang, hindi na ako. Hindi mo ko marinig. kami kasi napakaga pa. Pero hindi dapat ganun kasi parang nakalimutan. Dapat ko pinakatas spray. Lagi naman natin kasama si Sharon. Invited nga mga marites, si Sharon. Sabi, hindi ay, umaga na kakain Joke yun. lang siya nung kumesa. Pagdating ng alas 6, siyempre gutom ka na naman. May asap. Oo. No permanent address na rin ba? Nag-post si sabi ng kalama yun, nag-chat si Ate, hindi ka magulang baby. Ay, alam mo yung Ano ba ang ano ba? Ano yung ikaw ako lang na yun, magkalama yung pinagawa ko. Ay, Wala na kamo si James, ang ganda. Ay, yung puto ko nakita ko, paano bayan pa yun? By the way, sa ID. Dati pa, hindi. Kulang pa nga daw si Mayor ng Pilipino, kaya ngayon kailangan mo dito, Hindi ba nilagyan ng gatas? Oo. Kaya saan mo maubukan na pinakapamitas na dahil lang. Dati yun. Kunin nito. Wala nakatin na ako, alis na ako. Sama kayo kayo ni Lola Arnett. Dito Arnett. Oo. Cool. O nga pala eh. Kaya, bililibot siya. Ayaw na kami ng bata ngayon. Namatay daw lang yung meron Sigaw sa inyo, dahil sigaw sa kanila eh. Ay, pakalok-lok ko na eh. Nakakita ng kolong-kolong kanina. Nakakita ng kolong-kolong kanina. Akala niya kakain mo wala siya. Kakakaya. Todo ng tingin mo. Iba na naman ang isip nito. Yan na naman ata ang... Hindi, kasi ano nung hindi puro gano'n lang. Hindi. Nagkuwala ng hapon. Ang ilan na ba yan? Hindi na, nagpaparami. Laga ako naglilibangan ah. Hanggang nga. Kapas mo naman kasi sa'yo. Dalawa yun. Hindi ka na kilala, no? So, pala nakatira. Ilan na yung Sabado sila po. Ano
Yung pinag-wala. Hindi ko makita rito. Ewan ko, nilitan lang mo ng Ito? o biyernes, o siyempre, dalawang bukas, kasi hinihingan ako ng konto na wala naman pamilya. Sino yung tigalwasan na kasama natin? Yung pati test ba? Ay ba? Oo. Anak ni ito. Pamang ako rin. Wow. Hindi ko marunong pumunta yun. Pag-aaral kami ko ni Tisa Lu, gusto ko naman magpapak niya. Siya na nga nagkuha na teacher, ayaw ko na kita. Siya nakuha nga siya. May isa yan pag umiyak sa labas. Siya nag-aano sa kanila. Pinapatay sa papa ng tae, ayaw. Ayaw. Kaya nagkakaroon ng star yan pagka nagpupunta ng sa labas yung star ng iyakin. Iyaw na isa mo. So, nakita ko na eh. Kaya nagkakare iyakin ang nakalagay. Star ng iyakin. Nananigyan ko pumatay. Pagkakon, yan. Kulang pa lang. Kung bagong gising lang kayo. Niluto ko yung sabo. Nilalang ko pinaglagaan. Pinalitan pa rin. Ayaw-ayaw aminin ni Pipile sa pala. Hindi na siya. Ay, hindi na ito. Ako lang. Sabi ng sabi kami dyan. Iwala ni Parang na Ayan, Pumasok na? No. Yung po, ano po? binili yan. Oo, yun eh. Hindi ko talang mabuti din eh. Marami siguro. Ang pera, 12 pesos. Ay, bumaba ka, sige. Pero tinatay mo na siguro yung pag-aanak ito. Pero pag-aanak ito. Labas pa siya. Labas pa siya. Habang ng motor na yan, bakit hindi mapansin ng ulo? Aray, hindi ko kayo mag-aakunan ha. Aga ka mo dyan. Baka alas na di hapunan ka. Hindi. Pwede, papalasan nyo ha. Kasi meron daw po tanghali. Chat na aking nga rin. Ayaw po na. May ako. Ay, mga ako mga ako. Maaga ko pa, nakaka-over ka na magbubulak po doon sa uwian. Pag sabi mo lang ako mamay ka eh. Lagi mo sa eskwelahan eh. Maglalaro. Laging kahulun din ha. Sabi nga kung ano minsan eh, alasin ko lang mahigit na sa kauwi. Iwanan na, ihahasin pa yata ang bahala ka naman eh tayo sa
hinatid siya. Hinatid din niya ng bisikleta. Pagkakot pa kita ako. Iiwain natin mo sa ate. Dayo pa yung pag-iiwa. Oo nga. Dahil ko ako lang ay hindi na tayo kakain pare-pare. Bibigyan na kayo sa lang. Sabi na kayo din na. Oo. Sabi ko kakain tayo. Salamat ka. Wala ko ayaw ko maliwa. Oh. Ano ba? Alam mo na daw sila gumamata sa Ay, asan mo ka lang ba noon? tinatawa na hindi mo sumamak, tinatawa ang dami sa ano nila ako nang ginagawa sa atin Ayaw ko si ate. Mag-o. ginagayat namin sa birthday niya pero hindi kami mapag-alaman. Kahit kayo, alam. Ako niyan siguro binili ang sukot-sukot. Okay. Magkano naman din yan? Pero sa kanyang mahal, hindi ka parengke. Parengke. Kasi may libot ko rin sila na ako kung sino hindi ko kasi burin siya hindi. Bumaba yung sugar, no? Dami lang ng chocolate nun. Hindi. Soft drink. Ano pa? Kaya, Maganda yung baba. ay, sama-sama sa'yo! Ay! Mahirap pa itong ano, eh, no? Oo. Pwede ka pang bulag dun eh. Buhangin, lumilit yung ganito mo. Sige, ganito, si Emily. Kapayat lang. 100 doon, diabetes lang po. Hindi naman pala makakaya. Talaga na. Ano lang kasalanan ba nito? Andito ko na malikot. Nakamparin, matutuyobag na kaganyan ka. Sama niyo po na ba? Nanlalag ako. Ayan na ako, akala ko maganda na. Balik ka din, no? 2 araw na ako na walang pasok na may pag-iwela kasi kasi may pasok, walang pag-iw. Kanya naman. Mabalik ko na rin ang mundo. Lahat naman ang nakakanta. Dito lang kayo mag-apura kaya. Dito. Ano may? Ano ba yung kuha nito ate? Alin ba yan? Ay, best honor. Hindi naman ganyan, ipis mo na lang si teacher. Kuha ka na lang ng nagawa nga ako.
mamaya. Bili mong cake, bili mong washing. Ilan ka na isang rose? Hindi ko kaya kung pwede hindi mapunta eh. Ay, yung ano ko ate ah. Magkukulit. Ako marami daw dadalhin yung tinda mo. Magkukulit na sipal. Ito pinayagan mo. Ayaw mo papayagan eh. Baka mali daw eh. Nakakarating ka ng may kailangan eh. Basta may pera makakauwi. Nagigit ka. Ang magagaling sa school yun, magayarin ng labasan ng diretso dito. Yun, eh, yaman na sila na lang magpadami. Kasi ang na balang di magpadami. Pwede na sa Bulacan pa yun. Meron pa alos-alos yung Bulacan. Eh, Diyos, magbuntis ka na, nilibre yung ano ba? Nilibre mo kayo ng mga pang... Langit na. Pagka na-aprobahan na yung may alaman si Jose. Naka po. Eh, sa amin may ano, may tupad baby. Yung may mga baby. Ano to? Ba't yung mga bago pa? 2 years old pa ba ba? Check out. Tapos pagka Ano ba? Ano? may alawan. Tupad. Pagka breastfeeding. Baby tupad eh. Kahit kasi hindi lang tupad sa amin. Sino mo, mag-alaga ka ng Eh, what's fun? Sampu na yata. Ay, mag-alaga na ang baby. Pero nung inuwi ko naman, pero nung inuwi ko ang Jonas, oo, nung sandali kami na yung sinatag. Pero papaharvest ka mo. Kaya nga pinamili ng kung... Pagod tayo, kakainin tayo. Pahit mga mga bayan. Dahil yun Hindi pati mo kaya yung pang-ulit naman na yan. Yan. Kaya hindi na nga hindi matulog. Kasi yung kailangan ko. Napakatakbuhin ka ng walang ipay. Sinelas daw, sinelas. Gusto mo? Anak, kasabas na siya. Sikilik lang. Sikilik lang siya. Kaya tinuturo si Angel. Kasi kayo yung pagkakalabog, pag kayo yung naglag. Dapat tayo, sila pa ako kasi inaano ng anak ko, nahabang palabas. Kami doon po kasi Hindi kayo si Bobo, nagkakasabayan na yun. Hindi nila natin sila agad. takbo. Takbo. Ito lang mo sa madadapa eh. Ayaw magsipasok, kaya sinabi ko, sige, hapon yun. Dito ka lang kay... Eh, dito. Dyan eh. Malayo pa yung taong putik.
Dali. Ganyan lang siya. Parang buhay siya. Nilong. Hindi ako na kinupang ko natin at Kami pa yung nagtago? Oo. Sinabi ko lang, hindi mo sinabi, pitasin mo nung pagkakatabi mo. Wala, kasi nitong sabi. Ano ko, halo mo yung ako. At tagay, saan mo yun? Alalaking gano'n, saan mo na hinaw, magpupula. Nakapasok ng pagkakatabi, pag-uwi, kinuha. Mahal pinito sa tayo. Ano ba? Yung bintang pa yan, inalay yan. Ay, isa ko ilalagay sa gilid na yan eh. Nakikita ka ko naman eh. Balik ka, balik. May putik lang. Ako doon may natingin sa akin si Piling. Gumanon ako, tumatawag si Piling, gumanon ako. Kunin ko naman na iuwi sa bahay. Baka kainan yung kanang tagado sa likod. O manok. Ito na. Bili! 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 Ito ang akaya, ito ang mga akaya. Para mo, Interview na ako mayari. Nihintay ko yung pang alas 11 eh. Balik ka naman. Nailuto ko pa yung pangkagabi. Sa pinaglagaan. Bago. Yan, balik kayo din. Baka nabal. Baka nabal yun ako kanyang kanyang. Ito. Bayotin mo kaya dito ng sa'yo. Ito siya. Dito kayo swerte. Yan. Tapos yung Sunday, one ko. Tinuturo nga yan. Wag, wag. Bisa namin tayo. Parang penguin eh. Tumakbo eh. Oo. Wag ganun ganun yung pete. Bigyan ako sa ano ba yun siya? Papapunto ngayon may tayo. Alam mo ng trabaho at dahil kayo niya. Mako ka na kay Lolo. Kaya pwede nyo mabait yung sasabi ko sa inyo sa gusto ba kayo may doon? Kailan ba yun eh? Wala pa po ano eh. May araw na kami dito. Wala pa po. Pero yung dami ano.